kumikidlat. Today is 28, March 28, 2023. Kumukulog, kumikidlat. Wow, first. After, ayan, umugong pa yung aking combi. Yung heater. Umuulan. So, ayan. Ay, may airback. Malamig na nga. Umuulan pa. So, lamig. Ayan, kumidlat. Wow. Ang aga-aga naman. Kumikidlat. Good morning, everyone. Kumikidlat. My God. Ito ang climate ngayon. Parang Good morning, guys. Pasok na ako, malamig. Hello, Mayis. Naginaw ka ba, Mayis? Okay. Hoy, halika. Halika rito. Halika. Kainit akong tubig. Gumawa ko ng lugaw. Chicken lugaw. Okay, chicken. Arroz caldo. Yan ay arroz caldo. Good morning, everyone. Guys, daming gagawin. So, ang time pa lang dito at umuulan ay 8:13. Ayan, 8:13 pa lang ng umaga. So, makalat. So, bubuksan natin. Ayan. Uy, may kidlat. O, ayan. Buksan natin. Ayan. Ay, grabe. Narinig nyo? May estudyante doon. Dulo. Ang ginaw. Sara ko na. Kumukulog. Kumukulog siya. Oh. Okay. Open ang television. Kung anong palabas. Kung ano haber. Ana haber. Naku. Ewan ko dito kay Kadir. Ayan. Okay. Good morning. Yan ang aming haber, ang balita. News. Hello, good morning. Congratulations for my 6th apo. Kay nagsilang siya kagabi or kagabi dyan sa Pinas. Ayan. Welcome to the world. Razel. Razel ang pangalan ng aking apo. Newborn. Congrats anak kay. For my 6th apo. Ay, kumigidlat. Wow, bakit umuulan? Oh, ayan o, lakas. Kumikidlat siya. Blessing ang aking apo. 27 siya, sinilang gabi siya. Congratulations anak for my 6th apo. Ayan, hindi ko na nagagamit yung aking Okay guys, salamat.